90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Bucks. Umpisahan natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga kaaksyon, isang lalaki ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong matapos mataga ang kanyang hinlalaki sa paa. Ang ora mismo nating pag-aksyon sa kanyang reklamo, panoorin natin sa ating tabang ora mismo update. Paika-ika, hirap maglakad, at madalas na nakaupo. Ito na ngayon ang kalagayan ng 34 na taong gulang na mula sa Gabuan, Daragalbay na si Anthony. Hindi kasi niya akalain na tatagain siya sa paa ng kanyang matagal ng kaibigan na si Jonathan Abril. Hindi ko pa matanggap na ganito kasi ito eh. Tapos yung sakit po na naramdaman ko. Paano nyo nalaman na itong kapatid mo ay nataga? Pagkatapos po namin pananghalian, sumigaw po yung anak ko na bunso na, "Mama, ayunan niya si Tito." Paraan niyang may tama yung paa kasi baka ano na po siya, yung hindi niya na po mailakad ng maayos yung paa niya. Binibiro ko lang po, ma'am, yung kapatid niya na pupunta lang po kami dun sa isa namin na kaibigan para doon naman po kami mag-inom. Sa nangyari ito sa iyo, Anthony, ano yung decision mo ngayon? Panagutan niyo po itong ginawa niya sa akin, ma'am. Sa akin po is yung magpakatotoo po siya, harapin niya po kung ano yung ginawa niya po. Tapos, siyempre po, yung mapagbigyan po ng hustisya yung kapatid ko po. Dahil dito, ay tinawagan na rin namin ang Regional Director ng PNP Region 5 na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Ayon sa kanya, maaring makulong ang tumaga kay Anthony. Dahil gumamit po, sir, ng deadly weapon. Itak, opo. O itak, deadly weapon po ang may tuturing yan. Kung hindi yan papasok sa frustrated homicide, sa physical injury po yan, sir. Pagkatapos ng aming programa, ay agad naming binilhan ng saklay si Anthony. Bukod sa saklay, ay binilhan din namin siya ng gamot para sa tinamo niyang sugat sa kanyang paa. Nitong ika-11 ng Nobyembre, personal din naming sinamahan sila Irene at Anthony sa Daraga Municipal Police Station. Pagdating namin sa tanggapan ng PNP, ay agad namang kinuna ng salaysay. Matapos makuha ng mga tauhan ng PNP ang ebidensya at impormasyon, ay nagtungo na kami sa Regional Trial Court sa Rawis, Legazpi City upang formal nang maisampa ang kaso. Sa tulong mga kaaksyon ng ating programa ay nasampahan na ng kaso ang may gawa nito kay... Pangalan yon? Mga kaaksyon, basta yun mga kaaksyon, ano? Sa tulong ng ating programa, nabigyan ng solusyon at nasampahan ng kaso itong may gawa. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, eto naman, isang mister na huli ang kanyang misis na may iba ng kinakasamang lalaki. Ang ora mismo pag-aksyon sa reklamong ito, abangan. At mamaya bago matapos ang ating programa, ay dalawang maswerte na naman ang ating kababayan ang mabibigyan ng maagang pamasko mula kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan
pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, eto mga kaaksyon, isang mister ang personal na dumulog ngayong hapon sa ating programa para ireklamo ang kanyang misis na may kinakasama ng iba at ang kanyang hinaing ay makuha ang kustudiya ng kanilang mga anak. Eto si Francis. Magandang hapon, Francis. Magandang hapon po. Opo. Francis, ilan itong anak mo na tinangay ng misis mo? Bali, 3 po. 3? Opo. Okay, so kayo ba ni misis ay kasal? Opo. Kasal po kami. Ilang taon na kayong kasal ni misis? 10 taon na po. 10 taon. So, isang dekada na din na kayo ay kinasal, pero kumusta naman yung mga panahon na kayo ay okay pa ni misis? Okay naman po. Bali, nag-away lang kami pagtungkol sa mga pera, na bata, yung mga ganun lang po. So, mga normal na pinag-aawayan ng mag-asawa. So, paano humantong sa hiwalayan? Biglang, yun lang po. Bali, nangyari po, nung biglang parang iba na yung pakikitungo niya sa akin. Tapos parang yun pala, yung parang pinilitan niya yung, yung password ng cellphone. Sabi ko, pati iba na yung password ng cellphone niya. Tapos, nung mga yung nag-away kami na parang nagalit, na ko siya nung pera. Kasi nga, niya ako, may, parang inano niya sa akin yung mga tinasahod ko, magkano lang daw na sa sahod ko. So, parang sa tingin mo, naghahanap si misis na pwede niyong pag-awayan. Okay. Sa 10 taon na mag-asawa kayo ni misis, kailan naramdaman mong meron na talagang ibang lalaki si misis? Yun po, yung time na po yun nag-away kami. Pang 10 taon? Pang 8 taon po. Sa 8 taon, so ibig sabihin, 2 taon na kayong hiwalay. So, supposedly 10 years na kayo ngayon. Opo. Okay. So, kailan mo nalaman na meron ng ibang lalaki itong si misis? Bali po, may nakita ko dun sa, cellphone niya. Pagkatapos ng pag-away namin, may nakita ko dun parang may kausap siyang ibang lalaki. So, nabuksan mo yung cellphone? Opo, kasi naglalaro yung anak, ginagamit ng anak ko, nabuksan ko yung messenger niya. Doon pa ako nagulat. Kasi may nagpapap po doon na message galing po doon sa lalaki. Okay. Ano yung nabasa mo? May mga I love you na po sila doon na... May mga I love you na sila. So, nung nabasa mo yun, nakita mo yung ganun, ano kaagad yung naramdaman mo? Siyempre, masakit po sa, sa loob ko po. Si Mrs. ano yung trabaho? Call center po. Call center. Kayo naman? Sa lending po ako. Loan processor po ako. Okay. So, aside doon sa mga nabasa mo sa messenger, nahuli mo ba, personal, nakita mo ng 2 mong mata na talagang merong lalaki itong si Mister? Si Bali, nung po, ko na siya, na yun nga, para kung pinayaan ko lang siya, sabi ko, ang sunod na nangyari kasi, umaalis na siya ng bahay, kasi ang alam ko, naka-work from home siya. Tapos bigla na lang siyang, sabi niya, babalik na daw siya ng kumpanya. Nagulat ako, yung isang monitor, nandun sa, kasi 2 monitor po yung ginagamit niya sa pag-call center. Naka-work from home siya. Sabi ko, ba't may isa pang monitor kung nagbumalik na sa kumpanya? Yun, nalaman ko na may nakakilala siya na, kaibigan nung katrabaho niya na parang walang magbabantay ata nung aso dun sa bahay. Sila muna yung pinatira dun. Okay, nagdahil sa aso, pinagpalit ni Mrs. yung pamilya dahil mas gusto niyang bantayan yung aso. Kasama niya yung lalaki po doon. Kasama yung lalaki. Ibang klase kung si Mrs. mo, no? Aso yung gustong bantayan, sumama pa ng isang magbabantay at ito yung lalaki niya. Okay? So aside doon, nakita mo mismo si Mrs. na merong iba? Yun po. Yun na po yun, yung pakahuli namin. Kasi naghingi na po ako ng tulong sa barangay. Tapos sa pulis din po. Para, Yun po yung pinakita ko po kaninang video na. Nahuli nyo si Mrs. Paano?
Paano yung sitwasyon? Ano yung ginawa mong pagpaplano, pag-set up? Bale po, ang nangyari po, kinausap po yung dati kong kapitbahay doon sa Antipolo na sabi ko, tulungan mo ako, sabi ko, pag anitong oras, lalabas na po, sabi ko, lalabas na yan. Ang nangyari, inaantay niya kasi ako bago makauwi, saka siya aalis kasi wala kang bantay yung 3 bata. Pagdating ko po sa bahay, bumili lang sila ng pagkain gamot nung pangalawa kong anak. Pagbalik, sabi niya, sige na, muna ka na, dumiretso ka na doon kay papa mo. Tapos sabi ko, saan ka pupunta? Sabi niya, alis lang ako, sabi niya. Tapos yun na, tinat ko na yung kaibigan ko, sabi ko sa kanya, sabi ko lumabas na. Tapos nag-abang na siya doon sa may sakayan. Sabi, may motor din kasi yung kasama ko eh. Pagdating po doon sa sakayan, sabi niya, sumakay na ng jeep papuntang Ligaya sa may Pasig po. Pagdating po ng ng Ligaya, sabi niya, andito pa, sabi ko, parang may inaantay. Ngayon nga, sinunod na ako, sabi ko, pagdating niya ng Ligaya, nagmotor na rin po ako papuntang Ligaya din doon, galing pa ako Antipolo. Ngayon po, pagdating po namin doon, nasa lubong ko pa siya, pero hindi niya ako namukaan kasi nga, nakabonet po ako na... Okay. Full face, ano ka din, helmet. Tapos maya-maya, habang nagantay kami doon sa may Ligaya, hindi siya mapakali, ikot-ikot siya doon, hanggang dumating yung lalaki. Okay. Sumakay sila ng jeep. Tapos sabi ko, wag muna natin wag muna natin galawin. Antayin natin kung saan sila pupunta. Yun po. Bali pagdating po dun sa Kanyogan ng Pasig. Kasi nauna na po yung kasama ko eh. Sabi niya, nasundan ko na, sabi ko nandito. Kasi medyo tinopak yung motor ko eh. Sabi ko, papaayos ko muna to saglit. Sabi ko, mauna ka na lang, sundan mo na to. Tapos pagdating mo dyan sa area, kung saan sila tatawag na ako ng pulis. Tiyempo, pagdating ko na po doon, sabi niya, nandito na. Sabi ko, nandito na ako sa kung saan sila Sino yung kasama mo noon? Bali, kapitbahay ko po yun. Okay, yung kapitbahay mo plus yung may pinauna ka ng kaibigan. Hindi, yun po yun. Yun po na yung, yun. So kayong nagdalawa nagkita doon sa lugar na yon. Opo. Okay, tapos? Bali, sabi sa akin, tumawag ka na ng pulis dyan. Sakto, bago pumasok ng Eskinita doon, yung kalsadang papasok ng parang barangay road po yun. May pulis po doon may mobile ng pulis na nakabang po sa labas. Tinawagan ko na po yung mobile. Sabi ko, pwede po ako makain ng tulong kasi yung asawa ko may kinakasama pong iba nga. Tapos dumiretso po kami ng barangay. Sabi niya, nakakasakop dito, Kanyogan to. Dumiretso muna kami ng barangay, tapos nagpasis po kami sa barangay. Diretso po namin natok yung So, to make the story short, si Mrs. at yung lalaki niya, saan sana papunta? At saan nyo nahuli? Doon po, sa apartment sa Kanyogan mismo. Meron silang pinasok na apartment. Opo. So, yung apartment na yon, nirerentahan nila? Hindi, o doon nakatira yung lalaki? Bali, may isang pamilya din po na nakatira doon. Tapos, ngayon po, parang umuwi ng probinsya kasi sabi niya parang may namatay nata ng kamag-anak. Okay. So sa madaling sabi, hindi nyo nahuli na may ginagawang kabalastugan? Wala po. Wala. So magkasama lang sila sa bahay na yun or sa apartment na yun. Ano yung naramdaman nung mga oras na yun na nakita mo yung si misis mo, ang paalam sa'yo ay iba, pero may kasama pala siyang ibang lalaki? Siyempre po, talagang gigigil talaga. Inayahan ko na lang, sabi ko, inisip ko na lang yung mga bata muna eh. Sabi ko, kung baka makapatay akong tao, inisip ko yung mga bata, paano na yung mga bata. So, kontrolado mo yung sarili mo? Noon, lang po ako, nagtimpi lang po ako. Wala kang binitawang mga salita? Pinagmumura ko lang sila. Ano yung reaction naman ni Mrs.? Wala, lang siya, parang siya, yung guilty na guilty talaga siya. So hindi niya akalain na sa mga oras na yon mahuhuli ko na mahuhuli mo siya. So, pero buti alerto yung isip mo na tumawag ng pulis, makisuyo sa pulis. Bali yun po, na po dun kasi hindi ko naman lugar yun. Kaya naghingi rin ako ng tulong. Kasi karamihan sa mga lalaki, pag gano'n yung sitwasyon, talagang mananakit, makikipag patayan.
Diba? So, ikaw talagang kinontrol mo yung sarili mo dahil iniisip mo yung mga anak nyo. Opo. Okay. Pagkatapos nun, ano na nangyari? Bali, sinabihan sila ng pulis na kung pwedeng imbitahan muna sila doon sa presinto. Yun, sumama na po sila. Bali, bago pagpasok doon at paglabas, naka-video po lahat ng ano yun. Okay. So, ano yung napag-usapan nyo doon mismo sa tanggapan ng PNP? Yun nga po, sabi ko kung ano yan, yun, nag-ano siya sa akin, sabi niya hindi na daw niya ulitin. Yun nga, sabi nung pulis, kung okay na kayo, mas maganda nga sir, ipa-blatter mo pa rin dun sa, ano yan, sa barangay. Bali, nagkaroon po kami ng kasulatan sa barangay. Yun na po, na pag halimbawa ulitin niya pa ito, itutuloyin ko na po. So, ibig sabihin, pagkatapos doon sa PNP, punta kayo ng barangay, nagkaroon kayo ng kasunduan. Opo. Pagkatapos noon, nagsama pa rin kayo ni Mrs.? Opo, nagsama pa rin po. So, tinanggap mo pa rin si Mrs.? Opo. So, ano yung naging sitwasyon nyo na lang? Dahil siyempre, naaktuhan mo si Mrs., inamin naman ni Mrs. na meron talaga silang relasyon. Magkasama pa rin kayo sa bahay? Opo. Tapos umuwi, pag ano nun, mga ilang araw po, umuwi kami dito ng Bicol. Kumusta? Okay naman po, kaso hindi naman po ako masyado kasi tumagal So, dito. yan yung naging kasunduan nyo sa barangay? Opo. Okay. Laman ng blatter na yan sa barangay na hindi niya nauulitin pa? Opo. Okay. Tapos, nagsama ulit kayo sa loob ng bahay. Kumusta naman yung pagsasama nyo? Same pa rin ba ng dati or ibang-iba na? Yung una, pag ano niya, siyempre, di ko naman siya pinapansin kasi ano, yung, pag uwi nga, parang na ano na siya, yung napapraning na ba, hindi niya alam kasi ganun yung ginawa ko sa kanya, parang na-frame up yung nagulat siya nung ano nangyari sa kanya eh. Yun yan, ba, nagkulong siya sa kwarto. Oo. Pero sa kabila nung nangyaring yun, walang nagbago sa pagmamahal mo kay Mrs. Handa ka sanang akuin Binakoy lahat. naman po saan. Ano naman po ako na sabi ko, para sa mga bata. Sa tingin mo, ano yung rason? Bakit nagawa yun sa'yo ni Mrs.? Hindi ko rin po Meron ka bang pagkukulang? Meron ka ding kasalanan ba? Meron kang ginawa sa kanya? Ayun lang, minsan yung pag-iinom ko ata. Yung pag-iinom. Aminado ka na minsan nasosobrahan ka. Opo. Okay. So, ang tanong ko ngayon, bakit di mo tinuloy yung kaso kay Mrs.? Yun nga po, iniisip ko yung mga bata po kasi, na malilit pa yung mga anak namin. Okay. Pagkatapos noon, eto na tayo. Ang pinunta mo dito dahil dinala ni Mrs. yung mga anak mo nang walang paalam. After 2 years. Bali, umuwi pa po siya niyan kasi alam naman po niya na nasa akin na yung mga bata. Okay. So, paano pala nangyari na nasa iyo na yung mga bata, wala sa kanya, nung nagkahiwalay kayo? Parang ano lang din, yung ano na namin, yung tawag ba ito? Parang ano na lang namin, focus na lang namin, mga bata na lang talaga. Focus na lang sa mga bata. Oo. Pero kanino napunta yung mga anak nyo? Bali na sa akin po yung Sa iyo talaga? sa akin. Si Mrs. umalis? Opo. Bali, nung ano po kasi, di ba, galing inuwi ko na sila dito sa Bicol. Kasama si Mrs.? Opo, pati Okay. yung mga bata. Diretso po dun sa biyanan ko po dito sa Legazpi. Mga ilang buwan po, nagulat na lang ako na nagbiyahe ulit siya ng Maynila. Tapos Walang paalam? Wala po. Bali, nalaman ko na lang po yung Nasaan nag-post. ka nung time na yon? Bakit nakaalis si Mrs. na hindi mo alam? Nasa Antipolo pa po ako noon. Trabaho din po. Kasi tinatapos ko lang yung kontrata So ko. dinala mo lang dito sila, Oo. tapos ikaw bumalik ka ng Opo. Antipolo para magtrabaho. Tinapos Okay. ko lang yung kontrata ko po doon. Tapos, nagulat na lang ako. May nag-post sa yung door-to-door na van. Sabi niya, naghahanap siya ng Kaya nagulat ako. Sabi, tapos dinat ko siya. Sabi ko, akala ko hindi na ba babalik dito ng Maynila. Kaya nga sabi mo, mag-uwi na tayo ng Bicol kasi yung mga bata nag-aaral na. Siya pa yung nagalit. Siya yung nagalit. Siya pa yung nagalit Tapos? sa sabi nga na, doon na lang daw maghanap ng trabaho. Okay. So umalis siya ng Bicol. Bumalik siya ng Antipolo. Bandang Pasig po eh. Okay. Dala niya yung mga anak ninyo. Hindi po. Iniwan niya po yung mga bata. Iniwan niya dito. So,
Kaya bumalik ka dito. Opo, mga August 23, bumalik po ako dito. So ikaw na talaga yung nag-alaga? Opo, ako na po Mga ilang taon din na nasa iyo yung mga bata? Since 2002 hanggang ngayong taon po. Okay, so 2 taon na nasa iyo yung mga bata. Ngayon, paano na napunta ulit sa kanya? Yun nga po, bigla niyang kinuha yung mga bata. Pag break, kasi nangyari po nun, yung dalawa kong anak, pares pag maghapon yung klase. Yung bunso ko naman, panghapon lang talaga yung Okay. So, wala kayong naging usapan, wala kayong naging agreement Wala po. patungkol sa anak nyo? Wala po. Okay. So, ngayon, nasa asawa mo yung 2 anak? 3 po. 3 anak. Okay. So, ang gusto mo ngayon, makuha? Opo, kasi hindi na po niya siya pinapakausap sa akin. Lahat ng komunikasyon, hindi ko alam kung nasan yung mga bata. Okay. Sa pagkakala mo, si Mrs. ay meron ng kinakasama? Oo, kasi hindi nga niya sinasabi kung, kahit nung nag-uusap sila ng mga bata, hindi po namin alam kung asan siya nakatira. So kahit yung mga magulang niya, hindi alam kung Hindi. nasaan itong asawa mo at mga anak? Hindi ko lang po alam kasi baka yung mga kapatid pero nakakaalam. Okay. Sa puntong ito, dahil pangalawang pagkakataon, yung una, nagbigyan mo si Mrs., hindi mo kinasuhan sa pangangaliwa sa'yo. Ngayon, inilayo pa yung mga anak mo sa'yo. Sa puntong ito, gusto mo na bang kasuhan si Mrs.? Sana po para na siya. Kasi yung pangatlo na po itong parang ginawa niyang kalokohan. Kasi yung pangalawa, yun na nahuli ko nga ulit siya, na nandun siya sa Maynila. Na nalaman ko po na may nagkikita pa rin sila nung lalaki. Pangatlo, ano yung una? Yun nga po, yung nahuli ko sila Okay. sa police station. Pangalawa po, yung, di ba bumalik siya ng Maynila. Tapos bumalik na rin ako doon. Nung alam niya atang wala na ako sa Maynila, parang lumakas yung loob niya na magkita sila ilat ng lalaki. Ayun, so 3 beses na ito na... Ito pong pangatlo, yun po yung kinuha niya sa akin Okay, yung mga concerning yung mga anak na. Opo. Okay. So ngayon, desidido ka nang magsampa ng kaso. Opo. Makinig ka, no? Nasa kabilang linya ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po sa inyo, RD. Suspended na yung liquidation. Ayun po, sir. RD, magandang hapon. Pumilik control na. Okay. So, RD, magandang hapon. Good afternoon po, ma'am. Opo, alam ko po na napaka-busy po kayo, ano? Magkaliwat kanan po yung mga inaasikaso nyo ngayong mga hapon. Pero ito, RD, nandito po yung mister na inirereklamo po yung kanyang misis dahil tinangay po yung 3 nilang anak na wala po sa kanyang paalam ni Hoy ni Hay at wala na po siyang komunikasyon. Ngayon, RD, ano po yung dapat gawin ni mister sa sitwasyon po ito? Dalawa po ang pwede niyang gawin. Pwedeng gawin niyang idulog sa korte at pwede niyang makipag-usap ng harapan sa barangay po, ma'am. Dalawa po yung pwede niyang gawin dyan. So, kung nais niyang resolbahan niya sa amicable settlement, doon muna sa barangay. Pag hindi na po madala doon, ma'am, pwede na siyang mag-file ng criminal case po. Opo. So, RD, ibig sabihin, maaari niya pa rin pong ituloy ang pagsampa ng formal na reklamo laban po sa kanyang misis na nahuli niya pong nangaliwa at ngayon po ay may kinakasama ng ibang lalaki. Oo po, ma'am. Pag ang babae na may asawa nagkipag live-in or nakipag-shipping sa ibang lalaki, pwede siyang akusahan ng adultery po, ma'am. Opo, adultery. So, meaning to say po, RD, yung nakalipas na pong 2 taon na naging kasunduan po nila, wala na po yung visa. Opo, ma'am. Opo. Yung 2 taon na nakalipas, pwede naman pong i-activate po yun, ma'am. Opo. RD, eto pong si Mister at ang inireklamong si Mrs. ay 2 beses po silang kinasal. Meaning to say po, mag-asawa po silang legal. At ang tanong ko po ngayon, RD, dahil ng lalaki po itong si Mrs., saan po mapupunta yung kustudiya dapat ng mga bata? Ma'am, ano po ba ito?
Kasal sila, di mo ma'am, kasal sila sa pare, kasal sila sa huwes. Yun Opo, po, ma'am. dalawang beses po, RD. Opo. So, yun po ma'am, kapag nag-file siya ng kaso ng adultery, magdidesisyon po ang korte kung saan ang kustodiya ng bata po ma'am. Opo, pero syempre, malaki po yung laban ni Mister kung mapatunayan pong nanlalaki itong si Mrs. At syempre, dahil iba na po yung kinakasama ni Mrs., dapat po mapunta yung kustodiya ng mga bata kay Mister. Tama po yun ma'am Rem, kumbaga siya ang naagrabyado sa sitwasyon na yan. No? Agrabyado siya po ma'am. Tama ka dyan, RD. RD, ano po yung advice nyo po dito kay Mister? Nakikinig po siya para naman po ay alam niya diretso yung ano po yung kanyang dapat gawin at para po masampahan ng kaso ito pong nangaliwang si Mrs. Opo, pwede po siyang lumulog sa police station kung saan sila nakatira at i-assist po siya ma'am ng mag-file ng kaso. Tapos, siyempre ma'am, hihingian din siya ng ebidensya. Kailangan natin kung may mga komunikasyon sila na inaamin ng babae, tapos may picture, may video, or may testigo ma'am na magpapatunay or may personal knowledge sa pangangaliwa ng kanyang asawa. Opo. So yun po ma'am ang pwedeng isampa natin, isama sa reklamo para tumayo po yung kaso ma'am. Opo, isa din po dyan, RD, yung patunay na they are living in one roof. Nakatira po sila sa isang bahay at pwede po yun gamitin na ebidensya para po ay mapalakas itong kaso ni Mr. kay Mrs. Opo ma'am, kailangan kasi ng korte yung ebidensya po ma'am. So Opo. kailangan na mas maraming ebidensya, mas maganda po ma'am. Opo, maraming salamat po, RD, sa inyong pong panahon at oras. All the time po ma'am Rem, all the time. Merry Christmas! Merry Christmas and Happy New Year, Police Happy Brigadier New Year. General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Mister, napakinggan mo si RD. Magiging malakas ang ebidensya mo. Lahat ng yon natatandaan mo yung binanggit ni RD? Apo. Okay. So, aside doon sa napatunayan mo na talagang sila ay nagsasama sa isang bahay, ano pa yung mga ebidensyang pwede mong panghawakan? May mga picture po. Okay, pictures. Ano pa? Meron din kayong communication, conversation? May conversation din po ng lalaking. Alright. So, yan ay magagamit mo para mas maging malakas itong pagsasampan mo ng kaso kay Mrs. Apo. Okay, huwag kang mag-alala dahil tutulungan ka namin hanggang maisampa mo yung kaso kay Mrs. Sige po. Okay, Salamat ano yung po. pakiramdam mo ngayon? Medyo nakaluwag-luwag po ng konti. Kasi ilang gabi na rin po ako hindi makatulog sa mga bata. Miss na miss mo na sila. Lalo na ngayon na magpapasko, gustong-gusto mo na talaga silang makasama. Kung nakikinig ngayon si Mrs., ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Wala akong gusto sabihin dun. Nakasar po ako. Punong-puno ng galit. Sa mga anak mo, sa mga anak mo na lang. Miss ko na po sila. Ilang taon na yung panganay mo? 10 taon po. 10 taon. Yung pangalawa, 7. yung bunso, 5 taon po. 5 taon. So, napakamurang edad pa, no? Talagang hanapan nila yung mga magulang, diba, sa mga oras na ito. So, kung sila ay nakikinig, aside doon sa miss na mismo na sila, anong gusto mong sabihin sa kanila? Sana magkita na po kami. Okay. So, gagawin natin yung lahat, para at least yung Pasko mo, ngayong Pasko at New Year, makasama mo sila. Apo. Salamat po. Samantala mga ka-aksyon, eto naman, dumako naman tayo sa maagang pamaskong hatid ni Congressman Saldico sa kanyang mga masugid na taga-subaybay. Huwag na nating patagalin pa at tawagan na natin ang mananalo ngayong hapon. Hello? Hello, magandang hapon. Hello po, magandang hapon po. Opo, ano po yung pangalan? Taga saan? Ako po pala Ma'am Serena Flores from Datag, Karamuran, Catanduanes po. Ayan, napakalayo. Islang probinsya ng Catanduanes. Kumusta ka ngayon? Okay lang po ma'am, kaso po mahina po yung signal kasi umuulan po dito sa lugar po namin. Okay lang, basta dito sa amin, loud and clear. Kailang taon ka na? 32 po ma'am. 32 years old. Ikaw ba ay may asawa at pamilya na, mga anak? Meron po ma'am, may asawa po at may 2 anak po. 2 yung anak mo?
Opo, ma'am. Kumusta naman si Mister? Okay naman po sa... Oo. Ano ay yung hanap buhay mo? Dito lang po, sa bahay lang po. Opo, sa bahay. Kayo po ba ay laging nanonood ng aming live program? Opo, ma'am. Okay, sige nga. Ano yung mga kwentong natunghayan mo ngayong hapon? Ano yung masasabi mo? Ngayon po, ma'am, mas naano po ko naantig po dito kay Kuya sa iniwanan po ng asawa po. Ayun, so talagang nanonood ka, no? Okay. Ano po, ma'am, tama po yung desisyon niya po na, ma'am, na kasuhan niya po yung kanyang asawa kasi binigyan niya na po ng 3 beses po na chance. Kaso, binaliwala po niya. Opo, kung ikaw ay yung nasa sitwasyon niya, ikaw yung misis, gagawin mo ba ito sa asawa mo? Ay, ako po, ma'am, hindi po. Alang-alang na lang po sa mga anak po. Ayun, so napakabuti mong asawa. Dahil dyan, ikaw ang maswerteng napili ngayong mabigyan ng 500 pesos. Maraming salamat po, ma'am. Malaking tulong na po iyan sa amin. Pambili ko po iyan, ma'am, ng siminto po para po yung bahay po namin. Pambili mo ng? Siminto po, ma'am. Saka Ayun. isang plansadong yero po, pang dingding po sa bahay po namin. Ayan. Kasi nasira po yung bahay po. Okay, pandagdag sa pagpapayos ng bahay. Congratulations sa'yo. Ano yung masasabi mo kay Congressman Saldi? Maraming salamat po sa binigay niyo po. Maraming tulong na po yun 500 pesos po sa amin. God bless po and more blessing po. Alright, so wag mong ibababa yung tawag at kakausapin kayo ng aming staff para makuha yung detalye mo upang maipadala na sa'yo. Ngayong mismong araw na to, yung napanalunan mo mula kay Congressman Saldico. Maraming salamat! Maraming salamat po, ma'am. Dumako naman tayo mga ka-aksyon sa pangalawang winner ngayong hapon. Hello! Hello po. Hello, ano yung pangalan? Taga saan? Sara de Feo po, Tampa, from Camalig po. Sara? De Feo po. De Feo? Opo, ma'am. Okay, taga saan? Camalig po. Camalig Albay, ilang taon na po kayo? 50 po, ma'am. Lagi ba kayong nanonood ng aming live? Opo, ma'am. Opo, may asawa at pamilya mga anak na? Meron po, 2 po anak. 2 anak, ilan ang yung mister? Isa lang. Isa lang. Isa lang. So, kung talagang nanonood ka, ano yung masasabi mo sa mga kwentong natunghayan mo ngayong hapon? Yung kay Kuya po kanina, yung nataga po yung paa niya, saka yung kay pangalawa po yung kay Kuya na nagluk po yung asawa. Okay, so yung tinagang paa at yung kay mister. Alright? So dahil dyan, napatunayan namin na ikaw ay talaga nanonood ng aming live. Congratulations dahil ikaw ay yung nanalo ng 500 pesos. Thank you po. Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Organismo, at kay Kong Saldico. Ano yung gagawin mo sa 500? Pambili po ng Noche Buena at wala pa eh. Ayan. So, pambili ng Noche Buena. Merry Christmas in advance. Merry Christmas po. Thank you. Maraming salamat. May gusto kang sabihin kay Congressman? May gusto kang sabihin kay Congressman? Thank you so much po, Kong Saldico. Alright, congratulations. Huwag mong ibababa yung telepono at kakausapin ka ng aming staff para makuha ang iyong detalye, para makuha mo na ang inyong napanalunan na 500 pesos. Congratulations. Thank you po. Eto mga ka-aksyon, saan ka pa? Manunood lang po kayo ng aming live program tuwing 1:00 ng hapon at maaari na kayong makatanggap ng 500 pesos. Siguraduhin nyo nang umantabay sa aming programa at baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko. Muli, para sa mechanics mga ka-aksyon, eto na, panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, Pasko na namang muli! Gusto mo ba ng maagang pamasko? Dahil ngayong buwan ng Disyembre, ang tabang ora mismo ni Congressman Saldico ay araw-araw nang mamimigay ng 500 pesos! Kaya't ano pang hinihintay nyo? Sundin na ang ating mechanics! Una, dapat nakafollow ka sa social media pages ng aming programa mula sa Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Pangalawa, manood sa aming live program mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Pangatlo, mag-like,
share at comment sa aming live program ng inyong opinyon tungkol sa inyong napanood. Pang-apat, mag-iwan ng inyong detalye sa aming Facebook Messenger, pangalan, address at contact number. Oh, huwag niyo nang palampasin to Sumubaybay na sa aming programa. Baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng 500 pesos. Merry Christmas mga ka-aksyon! At yan mga ka-aksyon, 8 days na lang at Pasko na! Merry Christmas mga ka-aksyon! At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones. Maraming salamat at ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang mas